Mangawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabeya tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga avid viewers and listeners ng ating programang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Welcome po sa episode 5, season 9 ng KLNJ. Kumusta na po kayo? Ipagpaumanhin po ninyo kung hindi tayo nakapag-live sa KLNJ last Friday sa hindi inaasahang pagkakataon. Napahaba po kasi ang bakasyon ko sa ospital last week dahil nagpa-executive check-up po ako at hindi ko inaasahan na Friday ako nakalabas ng ospital. At late afternoon pa nakalabas kaya na-traffic pa dito sa may Bacolor, pabalik ng parokya. Kaya pagbalik sa parokya wala pang script, di pa po handa, kaya nag-decide na pinag-isapan si Brother Charles na replay na lang ng isang episode. At dahil last Friday kapistahan ni San Padre Pio, yung isang episode natin na before na tinakel yung devotion kay San Padre Pio, yun yung ni-replay ni Brother Charles. Salamat Brother Charles sa iyong pag-unawa. Gayon din po sa inyong mga avid viewers at listeners nitong programang King Lagyo ng Jesus. At maganda naman po ang resulta ng aking check-up. Except po sa isa, may tumaas na naman po ang sugar. Kaya marami na naman pong bawal at kinakailangan pong magdieta at kinakailangan na rin mag-exercise. Isama na lang po ninyo ako sa inyong panalangin nang makamit ko rin po ang kagalingang kaloob ng Diyos. Ako po muli ang inyong lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at kura para ko ng San Matias Apostol Paris ng San Matias Santo Tomas Pampanga. Magandang gabi po sa inyong lahat. Benging Diyos po kaya kayong kakaluguraming kakwentuhan kay ni KLNJ. Sa gabing ito, ang magiging topic po natin ay pananampalataya. At ang title po ng episode 5, season 9 ng KLNJ ay napakalaking pananampalataya. Maging daan nawa ang ating kwentuhan dito sa KLNJ upang maipahayag din natin ang isang napakalaking pananampalataya. Nang tugunan din ng Diyos ang ating mga pangangailangan at sa kaloob niyang biyaya sa atin. Magbigay din tayo ng pagkakataong gumaling sa ating mga karamdaman. Ako po ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez. Magandang gabi po sa inyong lahat. At sa pagkakataon pong ito'y damhin po natin ang buhay na presensya ng Diyos at atin na pong simulan ng ating kwentuhan dito sa KLNJ sa pamamagitan ng pagdulog natin sa Diyos upang kanyang biyaya'y ating makamit. Manahimik po tayo at sama-samang manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos, pinupuri ka namin at pinsasalamatan dahil muli mo kaming binibigyan ng pagkakataon sa gabing ito, Biyernes ng gabi, upang muling magkasama-sama dito sa healing program na King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Parapatin mong bawat isa sa amin mabigyan din ng pagkakataong makapagpahayag ng matibay na pananalig sa iyo, ng isang napakalaking pananampalataya nang makamit namin ang kaloob mong biyaya na siyang nakalaan upang tumugon sa aming mga pangangailangan, higit lalo na upang magdulot sa amin ng ganap na kagalingan sa anumang karamdamang meron kami, physical man ito, emotional, psychological o spiritual. Kaisa po ng mga may karamdaman sa aming pamilya, kamag-anak, kaibigan, mga may karamdamang avid viewers at listeners nitong healing program na King Lagyo ng Jesus. Sa pagdulog namin sa iyo, minsan pa, kalugdan mo po ang bawat isa sa amin at samahan mo po kami sa gabing ito, magkwentuhan, manalangin, at ng iyong pagpapalay aming makamit. Maging daan, minsan pa, ang radyo ng aming Archdiocese dito sa Pampanga, nang sa gayoy dito sa 91.9 Bright FM. Sa mga programa dito, higit lalo na sa gabing ito ng Biyernes,
ang KLNJ ay maging daan upang makamit namin ang iyong pagpapala sa aming pinapahayag na pananampalataya, makamit namin kaloob mong biyaya. At ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat, Among Ronnie, sa inialay mong pambungad na panalangin. Walang anuman. Kamusta, Among? Ito, medyo malungkot kasi Condolence po. salamat. Kahapon na pumanaw yung kapatid niya ng nanay, si Dang Juanita Gina David sa sakit na cancer. Sa mga nagdaang mga araw, naghirap siya at sana sa pagkakataong ito'y wala nang sakit, wala nang mararamdamang sakit, sana'y ganap na kagalingan ay makamit niya sa kanyang pagpanaw. Higit lang sa kabilang buhay ay maging maligaya siya sa piling ng Diyos at makamit ang sangbuhay na walang hanggan. Sa mga nakiramay po, nakikiramay, maraming salamat po sa ngalan po ng pamilya po namin sa mother side, Gina David family. Salamat po sa inyong pakikiramay. Kailan po yung libing niya, Among? Ang libing, Sunday, 3 o'clock ang misa sa chapel ng San Joaquin sa baryo namin. Santa Ana. Ayun. Sa araw na ito hanggang bukas, mayroon ding ginagawang retreat ang na-sponsored ng Archdiocese Commission or Council of the Laity, na kung saan ang mga Parish Pastoral Council Coordinators, kung available yung Parish Finance Council Coordinator, o kaya at least meron siyang makasama, tigda-2 per parish, at yung iba pang mga organizations na bahagi ng pagdiriwang na ito ng seminar retreat. Sana dalangin natin na sana maging masaya at makahulugan ang pagtitipong ito ng mga leaders ng ating archdiocese sa iba't ibang mga parokya at iba't ibang mga religious mandated organizations. Doon sa Girlies Place yata, sa may Lubao. Hindi ko lang narinig yan, Among. Siyempre, ating ipagdasal din si Sir Ayo nga pala, si Sir Jester David na kanina MBA, bago magsimula ang ating programa, nabigyan siya ng pagkakataon na maiulog sa kanyang kahilingan na sana sa dating na linggo ay patnubayan siya ng Banal Espiritu. Kaya isa ng mga iba pang mga nagpapadasal din na magtitik ng licensure examinations for teachers. Sila'y naghahangad na sana sa biyayang kaloob ng Diyos ay magtagumpay at pumasa sa board exams at maging LPT. Yes. Anong ibig sabihin ng LPT? Licensed Professional Teachers. Good luck sa mga magtitake ng LET this coming Sunday. Meron pa ba nun? When was that? Last week, yung social worker, registered social worker. So, top 7 sa top 8 and DABSU. Pagbati naman, nakapasa yung isang knight, si Norbert Garcia. Kinongrats ko siya. Ano na siya ngayon, magiging RSW naman, Registered Social Worker ba siya? May ER, worker? Opo, kung registered social worker. I forgot the exact, pero registered social worker na po sila. Yan, salamat. Congratulations po sa lahat. Yan. At siyempre, miss natin yung kasamahan. Si Sister Ems. Saan man siyang naroon ngayon, sana makamit din niya yung biyaya ng Diyos. Together with Engineer Abel, siyempre. Soul of Light si Brother Kevin Cortez. Sa Miyerkules, World Teachers Day. Happy World Teachers Day po sa darating na Miyerkules. Lahat ng mga guro, talaturo, adapin po. Meron pa ba nun? So, yun, Among. At sa lahat po na sa inyo po na-miss po yung KLNJ last week, mga avid viewers and listeners natin, Among. Na-miss mo rin ba? Siyempre. Nanibago ako, Among. Wala, pasensya na po. Talagang hindi lang inaasahan. Kasi supposed to be kasi Monday ang pasok ko sa hospital, pero walang available room. Naghintay kami. The following month, Tuesday, meron na. Although ambassador yung room, tumuloy na. Tapos supposed to be hanggang Wednesday lang.
Pero hindi pala naisama yung ibang mga test na gusto kong maisama. At least, Katulad nung whole abdominal ultrasound, nice malaman kung boy or girl. Pinasama ko na rin yung colonoscopy at endoscopy kasi first time yun tumatanda na, nagkakaedad. it's okay na. So parusa din kasi 2 days akong nag-fasting. Nung una para dun sa lab camps. Tapos yung sa isa ng Wednesday, preparation naman dun sa colonoscopy from 6 p.m. Parang 1 day akong di kumain. Although nung before 3 p.m. na schedule yung colonoscopy, may dextrose naman, sinuero. Okay. Pagkain na rin Okay yun. naman. Pero literally, 1 day akong di nakakain. Solid food. Solid food. Pero nung gabi kasi, pwede naman yung Yun. tubig. Pero yung mahirap, yung yung oil, castor oil, at ano pa ba yung oil na yon, parang yung Opo. cleansing, para mailabas lahat. Pero salamat kasi wala namang nakitang hindi maganda. Although meron isang polyp na nakita, pero benign naman siya. Okay. Pina-biopsy. Salamat. Pinagpapasalamat ko rin. First time na nag-normal yung liver ko kasi pati liver ko fatty Pero ngayon normal. Kaya nga first time din na pagkatapos ng executive check-up, wala akong iniinom na gamot. Dati kasi after executive check-up talagang ang daming praise matataas, may mga gamot. Pero siyempre kasi na medyo mataas yung sugar, yung insulin, temporary lang naman. Na very good naman ako kay Doc kasi hindi ako nakapunta this week kasi may novena dun sa Balangkas. Kasi magpipiyasa yung sa Balangkas San Francisco. Nag-chat ako, pinakita ko yung monitor, yung screenshots, tapos ang reaction niya, okay na yung flow ng sugar mo. Pero continuous pa rin siyempre yung paggagamot. Kasama ng panalangin, siyempre sana lubos ng kagaling ay makamit ko rin. Hindi rin naman ka-exempted sa sakit, pero hindi rin ako exempted sa biyaya ng Diyos upang makamit din ang kagalingan. At siyempre, doon din yung intention sana mas umaba pang buhay na kailangan ko rin ingatan sarili ko kasi may sakit din na kailangang samahan, tulungan ng sagay makamit din nila ang biyaya para sa kanilang kagalingan. Salamat po sa mga nagdasal, especially po sa mga nakiramay sa pagpanaw ng aking tita, Juanita Dangwaning Gina David. Salamat po in behalf of Gina David family. At ito po ang nilalaman ng KLNJ Episode 5, Season 9, topic, Pananampalataya, title, Napakalaking Pananampalataya, at ang theme sa ating napakalaking pananampalataya, makakamit natin ang hinihinging biyaya. At ngayon naman po ay ating pakinggan ang pagpapahayag ng mabuting balita, ang pananalig ng isang Kananeya. Pagbasa mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Umalis doon si Jesus at nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Isang Kananeya na nakatira doon ang lumapit sa kanya na sumisigaw, Panginoon, anak ni David, maawa po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay sinasapian ng demonyo at labis na pinapahirapan nito. Ngunit hindi sumagot si Jesus. Lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi kay Jesus, paalisin na nga po ninyo siya. Napakaingay niya at sunod sa atin. Sumagot si Jesus, sa mga naliligaw na tupa ng sambahayan ng Israel lamang ako isinugo. Ngunit lumapit sa kanya ang babae. Lumuhod ito at nagmakaawa. Tulungan po ninyo ako, Panginoon. Sumagot si Jesus, hindi dapat kunin ang pagkain ng mga bata at ibigay sa mga aso. Totoo nga, Panginoon. Ngunit ang mga aso man po ay kumakain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon, tugon ng babae. At sinabi sa kanya ni Jesus, napakalaki ng iyong pananampalataya. Mangyayari ang hinihiling mo. At noon di gumaling ang kanyang anak. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi, Brother Jeff. Nais kong ibahagi itong 3 punto para sa ating pagninilay. Ang unang punto ay galing doon sa verse 22. Dumulog sa Diyos
kung may pangangailangan, maniwalang tayo'y kanyang tutulungan. Heto ang isang Kananea, sa kagustuhan niyang gumaling sa karamdaman niyang kanyang anak na babae. Lumapit siya sa Panginoon. Nandoon ang paniniwala na siya'y matutulungan ng Panginoon. Kaya ito rin ang magandang paanyaya, paalala ng Ebanghelyo sa gabing ito ng ating pagninilay. Marapatin nating ipahayag ang paniniwala na kapag tayo dumulog sa Diyos, kapag mayroon tayong pangailangan, tiyak na tayo'y kanyang tutulungan. Ang ikalawang punto naman, galing naman sa verses 23 to 25, huwag nawa tayong masiraan ng loob ng biyaya sa ating ipagkaloob. Ito yung sa bahagi ng kwento na ito yung mga alagad ng Panginoon, pinapaalis siya. Siguro mas mainam na gamitin yung parang tinataboy siya eh. Kasi nakaka-istorbo, maingay siya. Pero heto siya, hindi siya nasiraan ng loob. Nanatili siya sa paglapit, sa pagdulog sa Panginoon. Nandoon yung pagkakataon na alam niyang maibibigay sa kanya yung biyaya na sa kanya'y ipagkakalob ng Panginoon. Lalo na't ito'y nakalaan para sa kagalingan ng kanyang anak. Siguro dito mainam na isaalang-alang natin kasi nanay yung lumapit kay Jesus eh. Kaya siguro talagang hindi siya nasiraan ng loob kasi dahil sa pagmamahal at pagpalinga ng isang nanay, sa kagustuhan niyang gumaling ang kanyang anak na babae, talagang kahit pinapaalis na siya o tinataboy na siya, maingay, nakakaistorbo, nakakaabala, pero heto siya, di siya nasiraan ng loob. Ito'y isang magandang halimbawa na sa buhay, kung gusto nating makamit yung biyaya, huwag nawa tayong masira ng loob ng biyaya sa ating ipagkaloob. At ang ikatlong punto, nakalimutan ko sulat kung anong verse, pero alam ko, ang konteksto nito doon sa may last part, kasi ang ikatlong punto, ipahayag ang pananampalataya ng sagayoy may makamit na biyaya. Ito yung bahagi ng kwento na heto ang Panginoon parang sinubok din yung Kananea eh, na parang wala siyang maasahan. Lalo na't sinabi niya sa babae, sa Kananea, hindi dapat kunin ang pagkain ng mga bata at ibigay sa mga aso. Pero heto siya, pinahayag niya ang kanyang napakalaking pananampalataya. Totoo nga, Panginoon, ngunit ang mga aso man po ay kumakain ng mumong na nalalagnag sa hapag ng kanilang Panginoon. At dito'y naipahayag ng Panginoon, napakalaki ng iyong pananampalataya. Kaya yung napakalaking pananampalataya ay pagkakataon para sa atin upang makamit natin ang biyaya. Yan ang katlong punto, ipahayag ang pananampalataya nang sa gayoy may makamit na biyaya. End of tatlong punto, Brother Jeff. End of the story. Totoo naman po yun namang. I agree yung nasabi nyo kanina, yung I think sa second point, punto number 2, na bilang magulang, hindi lang mga babae, maging mga tatay din na minsan. Actually, interrupt lang kita, Brother Jeff. Kasi nang tingnan ko yung distant healing ni Jesus, merong 3 kwentong binigay eh. Actually, yung 2 tatay. Pero pinili ko yung nanay. Okay. Hindi dahil sa sinasantabi ko yung katulad ng nabanggit mo, hindi lang nanay pati tatay. Pero binigyan ko ng pansin itong nanay na talagang tinataboy na siya, pinapaalis, pero dahil sa kanyang pagmamahal sa kanyang anak na nais gumaling, sa kanyang karamdaman, talagang hindi siya nasiraan ng loob, na nagpahayag ng isang napakalaking pananampalataya at sa bandang huli, distant healing siya, malayo, kahit wala doon ang anak niya, pinagaling ng Panginoon dahil sa napakalaking pananampalataya ng nanay o ng magulang para sa kagalingan na hinihingi para sa kanyang anak na may sakit. Yun nga ho, Among, yung di lang both pati magulang per se. Pero kadalasan yung nanay, di ba? Let's face it, iba yung approach ng mga nanay, talagang more on sa emotion, di ba? Hindi ko sinasabing tayo mga lalaki o mga tatay ay walang emotion, no. But rather
sometimes na pag dumadaan po yung mga king Kapampangan gipit kabilyan ada still ang masasandalan mo lang ay talagang hindi lang yung strength mo, but rather si God mismo, ang Diyos mismo. Doon minsan na napapanghinaan ka ng loob, pero kung may yun nga, tama yung ano po natin na faith, di ba? Yung pananampalataya ngayon, talagang doon ka huhugot ng lakas para lumapit sa Kanya. At the same time, manalig ka sa Kanya. And there's no other way. I think na amidst the impossible things, so yung improbable na sinasabi nila na hindi ka naman hindi ka bibiguin ng Diyos. In God's time, lagi ko sinasabi mo na talagang huwag kang masira ng loob. Tama po yun, yung huwag tayong masira ng loob ng biyaya sa ating ipagkaloob. Kasi the moment, parang ngayon po yung gospel na binasat po natin, as again, meron ding nabanggit siya mong na hindi nasira ng loob talagang firm yung conviction niya, di ba, nung nanay. Kaya, yun po, nag-grant ni Jesus during sa context ng scripture natin na binasa. Yun na mo, there are times po na kailangan tayo ay kapit lang higa nga na huwag tayong masira ng yung loob natin. Tinetest lang po tayo ni God para how our faith sa Kanya. Ganun ko po nakikita mo. Ganun ko po. Kaya very striking sa akin yung punto number 2. Kasi kahit na anong gagawin mo, kahit na yung mga resources na mayroon ka, kahit naging Kapampangan, dimot ka, nung nanangating kang dimot mong kay, talagang gawat at gawa kang paralan natin. Ito, Amo. Actually, nabanggit ko nung mag-ano ko sa Google na nung healing story na distant healing, 3 lumabas Una nga, yung sa Cananea, dahil may sakit yung anak niya. Okay po. Yung pangalawa, hindi niya anak pero alipin niya. Yung centurion na may alipin na may sakit. Tapos yung pangatlo, tatay naman siya. Meron siyang anak na lalaki, yung official doon sa Capernaum. Pero nakita ko, naalala ko yung dahilan bakit napili ko yung Cananea. Kasi related doon sa binigay sa aking testimonial letter. Okay. Kasi nanay yung lola yung nagbigay ng testimonial letter. Yun yung nagtulak sa akin. Kaya pinili ko yung, hindi dahil sabi ko nga, sinasantabi ko yung pagmamahal din ng mga tatay. Pero binigyang halaga kasi nanay, lola yung sumulat, yung nagbigay ng testimonial letter. Abangan, ikaw kung sino ang nagbigay ng testimonial letter. Abangan po natin maya-maya at amin pong ibabahagi ng pamagat ng testimonial letter ay manalig ka. Hayaan, at dakal salamat, Among, and hayaan nyo po munang putulin muna natin ang ating kwentuhan. Huwag po kayong aalis, magbabalik pong muli ang KLNJ. Kilalanan tayo Santa Teresita ning Niño Jesus, meto nga birhen at doktor ning banal a kapulungan, pagmasusyan tayo ing kapigaganakan kaya balang mumunang aldo ing Oktubre. Ceres Martin ing tunay ng lagyu at mayayaw siya namang malating sampaga. Mibait ya king Alencon king Francia at mayango yabiye king edad a 24 inyang September 30, 1897. Pauli ning tuberculosis king kumbento daring madre a mayaws Carmel king Lisieux king Francia. Kabilang ya karing amanwan tamong contemplatives, oretang dinawon da ing karelang biye king pamigunam at pamanalangin. Sinulat ya naman metong alibro at ito namang meging kilala ing kayang mismong biye at makipamagat ing kwento ning kaladwa.
Igkat na laring mamasa kaniti at ukyan ing malating dalan. King pamanuki king Ginoo. Ikilalanan niya ngeni antimong patrona ng pamagmisyon antimurin ng Fransya. Pasaop tamo kang Santa Teresita, ban manatili tamong mapagkumbaba antimoring mangalati king kikatamong komunidad. King saop na may paldanan lala naman sana ring makituberkulosis at lalong-lalo na murin ng magkasakit at may apektuan kening COVID. At kambena lumalam sa ing kikatamong biye panalangin ay ang bagtamo king pamagmisyon. O Santa Teresita ng Niño Jesus, Birhen at Doktor ng Banal na Kapulungan, ipanalangin mo kami. Ing radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kayabe ing kekayong talusuyo, Reverend Father Richard Escoto, OCD, ibat kareng Discalced Carmelites, kayabe yu kepo king pamagmasusi, king kapigaganakan, kang Santa Teresita. Kahinaan ko. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po ngayong ipinagpapatuloy ang kwentuhan dito sa healing program ng radyo ng ating Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, Kagalingang Laan sa Ngalan ni Jesus, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento o kung mayroon kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers 0915-954-1303 para sa mga Globe subscribers, 0918-351-8282 para sa mga Smart subscribers, at para naman po sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. O dili kayo mag-comment o mag-message po kayo sa ating Facebook page o Facebook Live, at wag po ninyong sanang kalimutang lagyan ng label ang inyong mensaheng ipapadala, at inyo rin pong banggitin kung saan kayo nakatira at kung ano ang parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like at share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account ng username ay at radio_ASF, at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. Kami po'y kumakatok din sa inyong busilak na puso upang makatulong po kayo sa apostolate at iba pang mga proyekto at gawain ng radyo ng radio station ng ating Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM. Maaari po ninyong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number
0917-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ang aming inihandang poll question para sa episode 5, season 9 ng KLNJ. Ito po ang tanong, katulad ni Jesus, kailan at kanino mo nakita ang isang napakalaking pananampalataya, kaya't mayroong biyayang nakamit? At ito na po yung pagkakataon na ibabahagi po ngayon ang isang testimonial letter at na may pamagat na manalig ka. Ito'y galing sa isa pong parishioner ko doon sa San Matias Parish, sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Nakatira po doon sa Villa Carmen Subdivision. At ang tinutukoy ko pong nagpadala ng testimonial letter ay si Sister Cynthia Pedro Dakis. Isang active member po ng parokya. At hindi lang sa parokya, Brother Jeff, kasi sa pagkakaalam ko, siya rin yung coordinator ng Church Greeters and Collectors sa buong Archdiocese. Heto po ang kwento na nais naming ibahagi na may pamagat na manalig ka. Ito'y kwento ng isang baby na nasa sinapupunan pa'y nagkasakit ang nanay, nagkasakit din ang baby. At ang tinutukoy kong nanay ay si Mrs. Donna J. de la Cruz Dakis at ang kanyang asawa si Renzi Carmelo Pedro Dakis. At ito po ang kwento. Si Donna ay na-diagnose ng gestational ba to? Diabetes. Noong pinagbubuntis niya si Rain yung panganay niyang anak. At ngayong pinagbubuntis niya si Daisy Marie, ganun din po. Tumaas ang kanyang sugar level noong 7th month na yung pagbubuntis niya. Kaya na-monitor siya ni Dr. Belmonte. Kaya noong August 25, 2022, pina-ultrasound siya at ang result, 34 weeks, paano binibigkas kaya ito? Ano itong term? Gestational ba? Gestational age at may lower limit of normal amniotic fluid index warrants close monitoring. Pinaglib na siya to prevent early delivery. Na-admit si Donna noong August 29, 2022 kasi tumaas ang kanyang blood pressure. Pinaanak ni Dr. Belmonte noong September 1, 2022 sa pamamagitan ng cesarean section, CS. At 1:38 p.m. Daisy ang binigay na pangalan sa kanya, pero mayroong kasamang second name na Marie. Ito'y marahil devotion kay Mama Mary. Lalo na't advisor din si Sister Cynthia ng mga komi sa parokya. Ipinanganak si Daisy, prematured in weight, 1.88 kilograms at nakaabot ng 37 weeks of gestation. Noong September 2, 2022, 8 p.m., dinala si Daisy sa Neonatal Intensive Care Unit or NICU dahil sa pagsusuka ng dark brown. Nag-message yung anak kong si Renzi na nasa NICU nga si Daisy. Pagkababa ng phone, kaagad akong nag-message kay Among Ronnie Dikaw at 8:10 p.m. at nasabi ko sa kanya ang problema namin kay Daisy at pinagdasal niya at isinama sa kanyang mga healing intentions daily hanggang nasa ospital si Daisy. That night, pinalaboratory siya at lumitaw sa laboratory test na mataas ang kanyang di ko alam itong hindi ko na-research. Bilirubin counts na may mataas ng 750% sa normal counts. Ganun kataas, 750% sa normal counts. September 3, 2022,
nag-advise ang pediatrician to look for breast milk stash. Kaagad namang kaming nakahingi sa pinsan ni Renzi. So nabigyan po siya ng milk formula that day. Kaya lang po, tuloy pa rin ang pagsusuka niya. Yung araw ding yon, pina-x-ray si Daisy at lumabas ang resulta. May paralytic ileus ang bata. Nilagyan siya ng Yan. pagpatuloy, Brother Jeff. Nilagyan siya ng oral gastric tube o OGT. At hindi mo na siya pinadede. No oral intake. Hanggang nagsusuka siya magmula noong 8:48 ng gabi. Within 24 hours, under observation si Daisy. September 4, 2022, 4:17 ng hapon, mid-call yung pasibayo i-Renzi na need kami pang mag-leave breast milk stas, uling alaya pang gata si Donna. Noong 7 ng gabi, alas 7 ng gabi, nag-challenge feeding na gamit ang dala naming gatas in a small amount. Feeding every 2 hours at hindi na daw nagsuka. Inaalis yung kanyang OGT at sabi ng mga nurses, nakakaubos na siya ng 3 ounces. Nung araw na yung magalaw na daw si Daisy at malakas na. Nagsimba ako noong September 3, 2022 at kinumusta ni Among si Daisy at noon niya ginawa yung distance healing by proxy to me. I believe in the power of healing through Among Ronnie in the mighty name of Jesus and the guidance of the Holy Spirit. Mabilis pong nag-grant yung ginawang distant healing by proxy ni Among. Within ilang oras lang, nag-improve si Daisy. September 5, 2022, nagtuloy-tuloy na ang feeding kay Daisy at nag-try ng mag-breastfeeding si Donna. Okay naman daw ang pag-suck ni baby Daisy. September 6 to September 8, 2022, ang pagsusuka ni Daisy ay nasa normal limit na. At sabi ng mga nurses, malakas daw dumede. Kaya nag-advise na may go home ang kanyang pediatrician. September 9, 2022, 3:30 p.m., na-discharge na sila. Kasama naming nagsundo si Rain. Pagsakay nila sa sasakyan, tinanong daw si mami niya, "What is that?" Sabi ng mami si Daisy, "Too small," sabi daw ni Rain. Nakasaksi na naman po kami ng miracle para kay Daisy. Thank you so much po Among Ronnie Dicao sa mga prayer healing and distant healing by proxy. We receive a miracle of healing from Ate Cynthia Dakis. Salamat, Sister Cynthia, sa pagbabahagi sa kwento ng pagpapagaling ng Diyos sa apo mo na si Daisy Marie. Mayroon kang nakikitang Brother Jeff, sa kwento? Yun. Significant part para sa iyo? As per sa relate natin sa gospel talaga na si Tita, Tita Cynthia kasi ko po siya, kabarangay po. Bata pa ako nakikita ko na siya sa simbahan po natin sa Parokya San Matias. So talagang yun nga Komi. At the same time ako during that time KBS. Alam ko meron pa silang grupo nun, yung G minor yata. G minor. Opo, bago yun. Tawag dito, talagang very devout po si Tita Cynthia o Ate Cynthia. Yun, hindi na ako po nagtataka Among na talagang very yung faith ni Tita Cynthia o Ate Cynthia. Yan. Very quiet po si Ate o Tita Cynthia. Alam mo yun, Among. Pero mas tahimik yata si Brother Rene, yung asawa niya. Tahimik din no? Opo. Nakikita ko nung pareho. Yung asawa sa kasi Ate o Tita Cynthia. Yan, Dakis. And even si Renzi, naging KBS po siya sa parokya. Naging member din po natin siya ng KBS. So yun, nakikita ko very striking dito yung unwavering faith po ni Tita Cynthia. So hindi yung very striking yung sinabi niya na 8 something na oras
tinext ka niya, then eventually nagpa-distant healing siya, di ba? By proxy. And to me, and also yung seeking on the power ng the God, di ba? Ng Holy Spirit. And also through you, sabi nga po niya, Among, yung sabi niya dito, yung ginawang distant healing by proxy ni Among na within ilang oras lang ay nag-improve si Daisy. Yan, base sa dito talagang, yan kinu-quote ko lang po yung sinabi. Base sa ano po ni Tita Cynthia, Ate Cynthia. And on the latter part, yung pauwi na sila, yung what is that, di ba? Oo. English speaking. Nosebleed na. Nosebleed na. Wow. Too small, sabi daw ni Ray. Yeah, very, Kasi very, nga dahil yes. premature yung Yun kapatid niya. Yung very evident, yung evidence po nung yung grace ni God, di ba? Hoping against hope, di ba? Pero again, sabi ko nga po kanina, gagawin mo lahat na bilang isang magulang o katulad po ni Tita Cynthia o Ate Cynthia, bilang lola, di ba? Sa kanyang apo. Nanay at lola. Nanay at lola, tama po kaya mo. Talagang gagawin mo na you will cling na just only your material, hindi kahit na yun nga, yung material possession mo mabigay mo, mapaggastos mo para lang madugtungan ng buhay, di bang mahal mo sa buhay. And not just only that, yung power of prayer through faith kay Jesus. Yan, doon ko nakita, Among, talagang, and also sabi nga po niya, by proxy, by distant healing by proxy, we receive a miracle of healing. Yan. Yun yung pinaka last na striking part na nakita ko dito, Among. Pati yung pahiram nung second part ng letter, Brother Joe. Yeah. Kasi mayroong bahagi dito, ito yung striking part sa akin. Kaya yung pamagat na binigay ko sa testimonial letter si Sister Cynthia, manalig ka. Opo. Kasi mayroong bahagi dito sa second part, sabi, nagsimba ako nung September 3, 2020 at kinumusta ni Among si Daisy. At noon niya ginawa yung distant healing by proxy to me. Sabi niya, I believe in the power of healing through Among Ronnie in the mighty name of Jesus and the guidance of the Holy Spirit. Yung phrase na I believe, yun yung striking part sa akin. Kaya naisipan kong bigyan ng pamagat na manalig ka. Kasi dun sa Ebanghelyo, kaya yun ang napili ko kasi ang pamagat niya ang pananalig ng isang Kananeya. Ito yung isang magandang paanyaya sa atin na sana'y patuloy lang tayong manalig sa Diyos. Pwedeng para sa atin, pwedeng para sa ating pamilya at mga minama sa buhay, na sana sa pananalig natin na nakita ng Panginoon, napakalaking pananampalataya. Ito ang siyang magiging daan upang katulad ng ating tema, sa ating napakalaking pananampalataya, makakamit natin ng hinihinging biyaya. May dadagdag pa, Brother Jeff? Ano po, okay na. At syempre, yung pagmamahal pagkalinga ng isang nanay, ng isang lola, napakahalaga sa kwento ni Sister Cynthia. Pero sabi mo nga, hindi naman magpapahuli din ng tatay ang mga lolo at tatay na bilang magulang, syempre, nandoon yung tungkulin na maging mapagmahal at mapagkalingang magulang sa mga anak, lolo at lola, sa mga apo. At sana yung matibay na pananalig, yung napakalaking pananampalataya ng nanay o ng tatay, ng lola at ng lolo, ay maging daan upang maipahayag din ng mga anak, maging ng mga apo, nang sa gayon bilang isang pamilya, makapagpahayag ng isang napakalaking pananampalataya at makakamit ang hinihinging biyaya. Atin po ngayong pakinggan ang awiting Praise the Lord who Heals by Bukas Palad, manatili pong nakatutok sa programang KLNJ. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, paganakana ka ring sabla, ay kadwa ng aldo ning bula ning Oktubre, yapi ning piyesta ring banal a anghel at alayingat. Anyawaran tamo ing kasaupan daring banal a anghel,
kapamilatanan niting panalangin. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Anghel ning Dios at tatanod kako, ampat ako pauli ning lugod ning Dios, at ti ko lalam ning kaingatan mo, aslagan mong kaisipan ko, panlualo mo ko, panibalan mo ko, at ituntun king mayap. Amen. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu.
Programang King Lagyo ng Jesus, kagalingan laan sa ngalan ni Jesus. Dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWB ang 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Praise the Lord who Heals by Bukas Palad. At bago natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan, babasahin po muna namin ang reflection ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento para sa nakaraang episode at ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. At gayon din po ang tugon ninyo sa ating poll question para sa episode 5, season 9 ng KLNJ. Ang tanong, katulad ni Jesus, kailan at kanino mo nakita ang isang napakalaking pananampalataya kaya't mayroong biyayang nakamit? Ito po ang reflection po ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, si Tita Agnes. Yan. Part 1. Unang bahagi po. Magrasang bengi, magrasang gabi, among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, Dumas, at sa lahat ng avid viewers at listeners itong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Seminar on Renz, for your powerful, touching, and meaningful opening prayer every Friday. Muling itatayo ang Jerusalem. Sa pagbasa po noon sa Isaiah, chapter 49, verse 8 to 26. Ang naging pagbasa noong nakaraang Biyernes, so last week na mamong. Last week. The following are the 3 significant points shared to us by Among Ronnie. Ang unang punto ay galing sa verse 8. Sa tamang panahon kung kinakailangan, matutugunan ang ating kahilingan. When a loved one and the people we know are celebrating their birthdays, we always wish for their heart's desires to be granted in God's perfect time. God has three answers for our prayers. Yes, the prayer is at once granted. Wait, it is not yet the right time, but in His perfect time, the prayer will soon be granted. And no, our prayer will not make us a better person and will not, in a way, be beneficial to us. Not all our wishes will be granted. God knows best what is good for all of us. Just continue praying fervently and keep our faith intact. Wait for our prayers to be granted. When the right time comes, God will surely grant our requests. Patience is indeed a virtue. Ang ikalawang punto ay galing sa mga verses 10 to 11. Huwag tayong matakot sa ating paglalakbay dahil may Diyos na atin ay gagabay. Life is a journey. It is full of challenges all along the way. But it becomes easy when we have someone with us. We have our family, loved ones, prayer warriors, and friends to help and to support us in times of our difficulties. But whether we admit it or not, when we are at our weakest, only God can fill the emptiness that we feel. He always gives us the feeling of peace, tranquility, serenity whenever we are at our lowest. Sabi nga ng kantang, huwag kang mangamba. Huwag kang mangamba. Sabi nga, huwag kang mangamba. Di Di ka ka nag-iisa. Kaya siya, sasamahan kita. Saan man magpunta. Kasi akong may karamdam, among king pamagkanta mo. Mas masaya kanya ngayon kasi may kanta ka naman, Brother Jeff. Ano? Mas masaya siya kasi kumanta ka rin. Dita ka. Kasi ako may karamdam, among king pamagkanta mo kining kantang huwag kang magamba. Galing. Miss mina yung pamagkanta mo. Fear not, God is always beside us. He makes sure we take the right road as we travel in our life's journey. Ang ikatlong punto ay galing sa mga verses 14 to 15. Kapag mayroong naghirap at nasaktan, huwag nawang isiping say nakalimutan. When everything falls into places in our lives, we feel extremely happy and contented. In times like this,
Do we not forget to thank God? If there is sunshine, there is a storm. There is ang title Just yun eh. parang nangyari sa nung last Sunday kay Carding. Just like the weather, yan. We do not only experience sunshine in our lives, we always experience storms. We also experience storms. These are the times when we are put into different tests, when lots of challenges came our way. On these days, do we think that God have forsaken us and forget to answer all our prayers? In this world full of uncertainty, it is inevitable to experience happiness, sadness, contentment, anxiety, peace, worry, among others. Palagi lang tayo magdasal at gumawa ng mabuti sa lahat ng oras. Kung isasabuhay natin ang mga ito, hindi natin makakalimutang magpasalamat sa Diyos sa mga biyayang ibinibigay niya sa ating araw-araw, at hindi natin kailanman na iisipin na tayo kanyang nakakalimutan pag tayo ay nahihirapan at nasasaktan sa buhay. We are God's children and He will never forget us every day of our lives. Ang Diyos ay lagi nating pasalamatan dahil di niya tayo nakakalimutan. At ito po ang karugtong ng reflection ni Ma'am Agnes, poll question. Narito naman ang poll question noong nakaraang Biyernes. Kailan mo huling pinasalamatan ng Diyos at anong dahilan ng iyong pasasalamat? Before I answer this poll question, I would like to thank Among Ronin, Brother Jeff, for always recognizing the effort of all the people who in one way or another are contributing to the success of this healing program. The pleasure is ours. The truth of the matter, we are the ones receiving abundant blessings for being a part of this program. Likewise, thank you to the admin and staff of the Archdiocese of San Fernando radio station 91.9 Bright FM, headed by Father Joseph Mary Bacay, for regularly featuring my reflections. I'm so blessed. It might be an exaggeration, but if I were to answer this poll question, I'm actually thanking God every minute of the day. We must thank God for all the blessings bestowed to us every day. Besides, we are not supposed to choose the blessing to thank for. I agree, Brother Jeff. We really have a lot to thank God for. Our gift of life, our family, our career, the opportunity to serve God and the people around us, etc. Allow me to share what happened to me on September 14, Wednesday. I had a fall from my swivel chair. I worried because at my age, any kind of fall, whether bad or not, might cause a problem. Right after the incident, I prayed hard to the healing heart of Jesus to spare me from any bone dislocation and the likes. Thank God, there is nothing to worry about. Thank you, Lord, for keeping me and my family safe from all harm and danger and from all kinds of sickness. Ang Diyos ay lagi nating pasalamatan dahil di niya tayo nakakalimutan. Salamat, Ma'am Agnes, sa iyong pagbabahagi ng iyong reflection last Friday's episode. Missing the valued feedback and insights of Ma'am Early Jane sa Dumasikat of Las Vegas, Nevada, USA. Magpaparamdam siya. Ma'am Jane, kamusta po? Punta na tayo sa mga messages, Brother Jeff. Opo. Ito yung mga FB viewers natin, recognizing their valued presence in this evening's episode of KLNJ. Amelia Bonifacio, Baby Nilemore, and Nugid Chinchin. Na nagkita lang yata kami kaninang umaga. Nag-miss ako ng 11 o'clock. Remy Sasan Malig, Rilio Rasa, Diosdado Malig, JZ Villanueva, Maricus G. Mangalino, Melendres Saison Angelo, Cecilia Lapid, Nes Gomez Sablan, Jensen Bonifacio, Melda Magtoto Canopio, Noel Veranches Quebada, Virna Balagtas Intal, Analisa Siron, Ate Presi Verador Cartalia,
Cristel Relos, Arlene Razon, Monica Pangilinan Canlas, Mary Jen Navarro, Siocon, Jenny Kembao, Rose Pineda Pabalan, Ronald Dacanay Aguico, Flora Magaway, G. Jom Etnek B, Gil Cab, Iris Raven Gonzales. Aida David Mendoza, Alma Calas Pangilinan, Angelines Garcia, Julie Zapata, Jenny Trinidad, Irene Calata, Cyrus Gadi Punla, Edith Guevara, Melanie Generalao, thank you. Tina Valdez Ronquillo, Cynthia Pedro Daquis, Tita Good Cynthia. evening po, Good evening Sir po, Tita. Cynthia. Thank you. Evelyn Apolona Oro, Annalyn Porbido, Irene Espino Marcelo, Virginia Balagtas, Judith Macapagal, Jefferson Centeno, Alvin Nucum, Evelyn Manabat, Edgar Macapagal, Pureza Bumanglag Orais, Santos Luisito, Eddie Balagtas, Mary Grace Lumba, Andrea Demi Macandili, Lordesita Hayagan Banwa Sako, Cecilia Lapid, at Feliciana A. Torrente. At ito naman po ang ating mga FB comments from Ma'am Agnes Evangelis Sarmiento. Magandang gabi, among ka, Brother Jeffrey M. Gomez, sa lahat ng staff at sa inyong mga KLNJ. Lord, once more, we are asking for your healing grace for all of us avid viewers and listeners of this healing program. Maraming salamat, among, sa mga araw-araw mong dasal na nagbibigay grasya ng kagalingan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness. In Jesus' name, amen. Likewise, rest assured of our prayers for you, Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe always, and God bless us all. Mula po kay Ate Agnes Gomez Zablan. Good evening po, among kao, Brother Jeffrey, admin and staff and everyone. Thank you so much po, among, for your daily prayers and blessing for me and my family, especially your give of healing. Pasibay po, yabe yuke po ulit. O pasibay, king grasya, yung pong mami pakaya, pamong. God bless you more and your family. Keep safe. And also to you, Brother Jeffrey, and your family. Keep safe sa pag-uwi. Our prayers and condolences po, among kao, to Thank the you po. whole family, and may the soul of Imang Juanita Gina David rest in eternal peace. Karagdagan po. Healing prayers po for me, my mom Erlinda Gomez, Archel Fuentes Gomez, Nisiama Aurora Zablan, Susan Zablan David, and Aurea Zablan. Thank you so much po, Among Ronnie, for your healing prayers, and rest assured of our prayers for you and your family. Ayan, 3 points of Among Kao. Dumulog tayo sa Diyos. Ellipsis, question mark. Number 2, wag nawa tayong masira ng loob ng biyaya sa atin na ipagkaloob. Number 3, ipahayag ang pananampalataya nang sa gayoy may makamit na biyaya. Yun. NB. Yun. Sorry po, Among, kung may question mark na naman po. Hehehe. Kulang na naman po ang una. Ano ba yung una? Ang unang punto, dumulog sa Diyos kung may pangangailangan, maniwalang tayo kanyang tulungan. Yung kalawang punto, sumobra. Sabi kasi, wag nawa tayo masira ng loob ng biyaya sa atin ay ipagkaloob. Ang sa akin, ng biyaya sa ati ipagkaloob. Kasi nakabilang yan eh. Dapat pareho. 12 syllables. 12 or 14 yata. From Nugid Chinchin, magandang gabi po. Yan, Napakatipid. Oo. Tipid na. Ayan, kay Ma'am Ana Morty Bonifacio. Good evening po, Among Ronnie at Brother Jeff. TGI, pasibay po, pakyabi kami king panalangin. Pakayab, lalo na ding pamilya mi at ding hanggang manyawad ke kong panalangin. Yabe yo po king pakayap yung pakayap panalangin dang apo ko makakang pangyani. Jameria Romana Bustos, Ryan Lucas, Rafael Soriano at Mary Claire Magpayo. Dakal pong salamat. From Jane Canlas Laranjo, a blessed good evening, Among Ronin, Brother Jeff.
TJF na naman po, praying for your good health. Among, may God grant and protect and give you excellent health always. King Laguna ng Jesus. Amen. Blessed happy birthday, Hermana, Sister Jane Ay. Calaslarano, together with Wow, birthday po. your son, RJ. Happy birthday po bukas. Advance. Advance happy birthday po. Happy birthday po, madam. Yan, kay Tita Cynthia Pedro Dakis, good evening po. Thank you po. From Regina Castro, condolence po among and kareng family you po. Thank you po kayong pamakirame. Karagdagan po kay Ma'am Ana Morty Bonifacio, dakal pong salamat among, may papangadi po, mimingat po palagi. From Judith Macapagal, condolence po among. Thank you po. Mula po kay Ophelia Samson, prayer of complete healing, Eduardo Samson, good evening po, dakal pong salamat. From Janisa Bonifacio, good evening po among ka, Brother Jeff. Sorry among ka, nagkasakit ka pala, magpagaling kang mabuti among. God bless po. Praying for also my complete healing. Thank you po. Karagdagan po kay Hermana, Tito Jane Calaslarano, our sincerest condolences to you and family. May the soul of Juanita Dangwaning David rest in peace. Thank you po, Hermana. From Regina Castro again. Magrasyang bingi po kaya kayo among kawan, Brother Jeff. Salamat po karing prayer you. King Laguna ng Jesus, kumayip nangan po yung sakit. Panamdaman tamo. Yabi ako na po ding anak ko, Angela Kirby Irvin po. Pating apo ko, among, at mister ko, Nong at Regina Castro. Salamat po king prayers you kaya kaming family. God bless po. Amen. Menibat po, galing po kay Ma'am Amelia Bonifacio. Good evening po, among Ronica at Brother Jeff. Condolences po among and to your family. Pakyabe, UK po king complete healing din kapatid ko at Lola Dalia. Sana po mag-normal nga ning test, laboratory, ang pong ultrasound na. May papangandi tamo po king grasyang makakayap, King Lagyo ng Jesus, o King Lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat, mimingit kay po king pamanuli among Ronnie Cao at Brother Jeff. God bless us. From Maricruz G. Mangalino, may pabingi po among Ronnie, Brother Jeff. At karen pong staff, dakala salamat po kayong pangadiyo po kaya kami mimingat po palagi at may papangadi. God bless po, makirami kami po among. Thank you, Chris. Menibat po ka Ma'am Monica Pangilinan Kalas. Good evening po among Ronnie Cao and Brother Jeff. Kay Ellen J na, salamat po king grasang pakayap. Pakibless at pray yung pamilya ko, Kalas family, RJ, EJ, Nico, LA at MJ. Salamat po, lagi king miyayabi karang prayers you. Salamat pong dakal. God bless. Ingat po from Santa Rita, Minalin. From Regina Castro, galing nangan po yung sakit tamo, among kao, salamat po king Diyos. Amen. Menibat po, galing po kay Sir Jefferson Centeno. Good evening among kao, Brother Jeff. Condolence po among. Friday na naman po, tanggap na kayo na naman pong grasyang pakayap. God bless you ko po among. Masakit sa pugulot at balakang ko. Bless siya naman po, asawa ko, Mona Lisa Centeno. Milako na sakit na king puson. Bless siya naman po, anak ko, Sian Centeno. Makanya mo naman, bless ya naman po, ima ko, Pat Santena. Di na po sikanan pamikakatawan, apong Gino, at ilawot kin sakit. Manalig kami po, King Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal po salamat. Keep safe po from Apalit, Pampanga. From Jensen Bonifacio, good evening po among Kao and Brother Jeff. Our deepest and sincere condolences po among to you and your family for passing of your aunt. May she rest in peace. Thank you, Brother Jensen. Among, I am humbly asking to be added to your prayers this evening for healing together with my family as well as for protection from all harm and sickness and for our own personal intentions. God bless you more at maraming salamat po. Galing po kay Sir Edgar Macapagal, magrasang benging pakaya po, King Lagyo ng Jesus. Good evening po among Ron, Brother Jeff, Seminar rin. Stage IF, once again, tanggaptan na naman pong amanong pakayap. Kung nuka rin ingupaya ng igpang atsubanwa, miras kaya katamo bang kumayap na nanuman panamdaman. Complete healing po for my heart and kidney problem, among. Palagi yung kaya po sana yabe, King Healing Prayer you. Salamat King Lagyo ng Jesus. Amen. Also, bless my mother, Corazon Macapagal, for continuous good health, and to my wife, Judith. Also to my 3 sons, EJ, Jude Michael, and John. Mingat po palagi at may papangadi. God bless po. Amen.
from Angelina S. Garcia. May pabengi po among ka, Brother Jeff. Karen pong admin and staff, magrasyang bengingan po. Thank you po, Lord. Friday na po. Tanggap na kayo naman pong grasyang pakayap ng lagyo ng Jesus. Among pakyabe po kayong prayer si po Jovita Catalan, Maria Sumang, Noli Garcia, Rosita Donarber. Dakal pong salamat among king prayer si po kay kami. Kapaningatan po kayong pamanuli pong Brother Jeff. Among. Menibad po kang Virna Balagtas Intal. Good evening po, TGIF na King Lagyo ng Jesus. Thank you po for the prayers for healing among. Please continue to pray for my mother, Virginia Balagtas, and brother Ares Balagtas. God bless and keep safe po from Santa Rita, Minales. From Tita Julie Zapata, good evening po among and Brother Jeff, King Lagyo ng Jesus. Pagkabiya po keng healing prayer you, Zion Luther Zapata. Sana mag-therapy ampon iyad na Castillo, Winnie Fred Sandiongco, Gloria Tiglao, blessing and good health po, Karela. Dakal pong salamat among. Galing po kay Ma'am Janet Canlas. Good evening po, Father Ronica and Brother Jeb. KLNJ, Amen. Thanks be to God. Thank you very much po, Father, for your everyday prayers to our family. Healing prayer po for Rosario Pedro and Eleno Ramos. For speedy recovery of Walter Canlas and Helen Kamwa. Thank you very much po, among. Ingatan po kayo ng Diyos. Keep safe po to Brother Jeff. Condolence to your family po, Father. More power to KLNJ. God bless po. Thank you po, Ate Janet. From Banji Salalila, Maya Pabingi po, please pray for the complete healing of Celia Jacinto, Larcy and Peregrina Esguera, Amelia and Sulpicio Ingal, Edelberto and Evis Catu. Salamat po. Menibad po kang Angelo Fabian. May pabingi po kaya kayo among kawat, Brother Jeff. Friday na naman po, tune na naman po yung paborito mi pong programa, pakiramdaman at susubaybayan pasibayo po. Pasibayo po among, pakiabayo kami karayang panalangin niyo po, lalo na po di apo ko, Mercy Magpayo at Rudy Magpayo. At saka po king fast recovery na pong mama ko na iba't may opera Olivia Fabian from Lord's Baptism Paris, Pasig, Candaba, Pampanga. Nakal pong salamat among, kapaningatan yan po kaya kayo. Thank you, Angelo. From Loida Maglalang, may pabingi po among ka, Brother Jeff, healing prayers po para kang ate ko, Ilin Soriano, para kayong malagwan ng kapaldanan. Salamat po. Menibad po ka Merly Punzalan, Diyos sabingi po among kawad, Brother Jeff. Iba't naman po kang Eddie Balagtas. Good evening po among Ron, Brother Jeff. Abayo kayo po king grasyang pakayip ng pamilya Balagtas, Kapati, Intal, and Canlas, King Lagyo ng Jesus. Dakal salamat po. Amen. Santa Rita, Minalin, Pampanga. Thank you po, Sir Eddie. Menibad po kang Ma'am Verna Soriano Atienza. May magrasang bengi po kaya kayo among Ronica, Brother Jeff. Dakal pong salamat king pamagmisa yu kaya kami king St. Jude Chapel. King kayo po yun, king Mabalakat. Aguso, San Francisco, Mabalakat. Okay. Pakipangadiyo kayangan po angga na ringgang manyad grasyang pakayap. Ringan ako po era Jean Eric John. Inga po mi po Jared Atienza, 3 years old. May opera atin tumor king bundok. Complete healing po. Angga na po Mr. ko Jericho Atienza. Milagros Soriano at denggang pong avid listeners ng KLNJ. Dakal pong salamat po kaya kayo. God bless po kaya kayo nga. Condolences po din po kaya kayo among. Dakal pong salamat. Shout out po karing kaya kayong deboto ng San Judas Tadeo, Ken King Aguso, San Francisco, Mabalacat City. Nabihin kasi migiling masko. Panglabing adwang Webis. One of a kanya ka rin magpiyasa lang October, pero in Karela, novena 9 days, doon 40 Thursdays. Kasi babalikan din devotion da kan San Judas Tadeo, anyang minuran, limbog, 40 days, minuran, 40 days lang mga di, pasahap ng San Judas Tadeo. At iting umpisan ng Karelang devotion ka rin king San Judas Tadeo Chapel, ka rin king Aguso, San Francisco, Mabalacat. Abanggit na ka ako na bengi. Avid viewers, listeners tala Ken King KLNJ. Maya Pabengi po, good evening po kaya kayo Ken King Aguso, Mabalacat.
San Francisco, Mabalacat. See you po keng piyesta tayo. Lapit na. October Yeah. 28 pa? 28 October. 28. Tatanda na dito. Kasi benening Kevin St. Jude. Okay. Ito po, dakala salamat. Kengke kayong pamakipagkwentuhan, kaling mensayo, at kengke kayong kayadunan. Asahan niyo po, kayabi kayo keng misa, keng panalangin, ban kanito, kamtaning kapaldan. Pag nakanampo po niting kapag masusyan, manatili tang manalig king Diyos. At sana akit niya naman kaya katamo itang, sana makita rin pala natin ng Diyos sa atin yung napakalaking pananampalataya na naipahayag ng Kananeya sa Ebanghelyo po para sa ating kwentuhan sa gabing ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon po, sama-sama po tayong manalangin sa oras na ito at ang biyaya ng kagalingan ay ating hilingin, kaya't sa pagdulog natin sa Diyos, sa Kanya tayo ay manalig. Ano man po ang karamdaman nating pisikal, emosyonal, psychological at spiritual, maniwala po tayong igagawa ng Diyos sa atin ang Kanyang biyayang kaloob nang makamit natin ang kagalingan. Atin din pong alalahanin ang ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Gayon din po kayo, mga avid viewers at listeners ng programang KLNJ, King Lagyo ng Jesus. Kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Agatantala naman po at ipangadirang pamilya tamot pakamalan king be, kambera po ring papangadi kaya katamo, at dinganggang manalbet makirandam ka niting programang King Lagyo ng Jesus. Sa pagkakataon pong ito, sama-sama po tayong manalangin na maaring ilagay po sa tapat ng dibdib ang inyong mga kamay o sa mga bahagi ng katawan ninyo na doon mayroon kayong karamdaman. At atin pong pakinggan at maging panalangin na rin po ang Song for Healing natin sa gabing ito, ang kantang Manalig Ka by Tinig San Jose at Romulo Perez. Na siya'y naglalaan, patuloy na naghahatid ng tunay na kalayaan. Manalig ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay. Manalig ka. Ngayon, tila walang mararating na bukas, ngunit kung siya'y ating hayaang maglandas, pag-asa ay muling mabibigkas. Manalig
Jesus, manali ka. Manali ka. Salamat o mapagmahal at maawaing Diyos. Muli mo kaming binibigyan ng pagkakataon sa gabing ito dito sa programang King Lagyo ng Jesus upang masumpungan namin ang iyong pag-ibig at awa na siyang maging daan upang pangangailangan namin matugunan. At ngayon aming pinapahayag ang paniniwalang kami iyong tutulungan. Patid mo, O Diyos, kung ano-ano ang aming mga kahilingan, higit lalo ang aming mga pangailangan. Batid mo, O Diyos, kung anong bahagi ng aming pangatawan na mayroong karamdaman. Maaring ang ibang karamdaman namin, hindi man namin batid, pero aming samot dalangin na sana'y igawad mong yung pagpapalang nakalaan nang makamit namin ang ganap na kagalingan. Sa mga panahong sa pagharap namin sa mga pagsubok, maaaring kung minsay nawawala ng pag-asa, nasisiraan ng loob. Dalangin namin na sana'y mabigyan kami ng pagkakataong patuloy na maipahayag ang aming pananalig sa iyo at makita mo yung napakalaking pananampalataya ng aming makamit ang iyong kaloob na biyaya. Minsan pang pinapahayag namin ng matibay, malaking pananampalataya nang sa gayoy kaloob mong biyaya ay maging daan upang lubos kaming mapabuti at malayo sa anumang kapahamakan at kasamaan. Gayon din ang aming pamilya at mga minamahal sa buhay. Bawat avid viewer, listener, itong healing program na King Lagyo ng Jesus. Lahat ng nakikibahagi sa programang ito, kaisa ng aming kanikanyang pamilya, O Diyos, kalugdan mong bawat isa sa amin sa iyong pag-ibig at awa. Igawad mong iyong pagpapalang nakalaan nang makamit namin ang kagalingan sa mga karamdamang physical, emotional, psychological at spiritual. Samo namin dalangin na maging mga minamahal na yumaoy, mabigyan din ng pagkakataong makamit ang iyong pagpapala nang makamit din nilang ganap na kagalingan at makamit ang siyang ganap na buhay, isang buhay na walang hanggan. Patuloy kaming sa iyo, O Diyos, nananalig at sa napakalaking pananampalataya kagaya ng pinahayag ng kananaya sa Ebanghelyo. Para sa gabing ito, makita mo rin ang napakalaking pananampalataya sa amin at maging daan upang makamit namin ang iyong kaloob na biyaya para sa aming ganap na kagalingan, kaisa ng aming pamilya at mga minamahal sa buhay. At ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. 12 Jesus. Jesus, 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 Jesus. San Fernando, Ipanalangin mo kami. San Gabriel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami. San Ezequiel Moreno, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin San mo kami. Camilo de Lelis, Ipanalangin mo San kami. Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo kami. San Jeronimo, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin mo. Birhen ng Fatima, Ipanalangin mo. Birhen del Carmen, Ipanalangin mo kami. Birhen del Pilar, Ipanalangin mo Nuestra kami. Señora de la Paz y Buen Viaje, Ipanalangin mo kami. Birhen de Candelaria, Ipanalangin mo kami. Virgen Mater Dolorosa, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón, ikaridad, maawa ka sa amin. Christ the Divine Healer, maawa ka sa amin. Sacred Heart of Jesus, maawa ka sa amin. Healing Heart of Jesus, maawa ka sa amin. Tatlong Jesus, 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 Jesus. Sa ngalan ni Jesus, pagalingin mo kami, O Diyos, sa aming mga karamdamang physical, emotional, psychological, spiritual. Sa ngalan ni Jesus, igawad mong iyong pagpapalang nakalaan upang tumugon sa aming mga pangailangan, sa aming mga kahilingan. Sa ngalan ni Jesus,
Patuloy nawa kami mabigyan ng pagkakataon katulad ng kananeya na makapagpahayag ng isang napakalaking pananampalataya nang sa gayo'y patuloy din naming makamit ang iyong kaloob na biyaya na sana'y maging daan upang makamit namin ang kagalingan at ng lubos na mapabuti kaysa ng aming kani-kanyang pamilya. At igawad mo, O Diyos, sa amin ang iyong pagpapala. Pagalingin mo kami kaysa ng pamilya. At itong aming samudalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon At sumayin at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, pagaling sa iyong mga karamdaman kaysa ninyong pamilya, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Uli, magandang gabi po sa lahat at maraming salamat po. Especially to Sister Cynthia Pedro Dakis na sa kanyang binahaging testimonial letter entitled Manalig Ka. Thank you very much, Sister Cynthia, at patuloy nating ipagdasal si Daisy Marie para sa kanyang ganap na kagalingan at gayon din ng bawat miyembro ng iyong pamilya. Shoutout din sa mga parishioners sa San Matias Parish, Apostol, at shoutout din sa mga leaders ng iba't ibang parokya at mga iba't ibang organisasyon na ngayon nagkatipon-tipon para sa kanilang ACL sa retreat seminar doon sa San Antonio, Lubao. I think San Antonio yata sa Lubao. Naway maging masaya at makahulugan po ang inyong seminar retreat. Yun, siyempre, Happy Teacher's Day ulit. Siyempre, sa kasama po sa Dabsu Santo Tomas Campus na siyempre pinangunahan po ng aming campus director na si Ma'am Vita Rivera. Vita Rivera. Yes, at the same time sa San Fernando Elementary School na ang principal si Ma'am Lorna Aquino, ang SPTA President na si Dr. Hazel Macalino. Tapos yung mga eskwelahan and also yung PHS, si TJ sa PHS na po yung pangalan. Tapos si Clyde sa SFES, Pampanga High School na si Ma'am Vina Reyes, yan, ang advisor po ng klase. Einstein, yan. Si Clyde naman po, 5 Sapphire, si Ma'am Shirley Mauricio. Happy Teacher's Day po mga madam. Yan. Yun na po, boundary na. Shout out kay Father EJ Cruz, Okay. ang director ng College Department ng Mother of Good Counsel Seminary. At Birthday. siyempre sa mga seminarista, baka Birthday gustong batiin yung batch directors. Oo, batch directors. And also kay Ma'am Kate, yan. Si Better Hap, yan. Happy Teacher's Day sa iyo. Ma'am kita na. Si ano? Itang Ma'am M-O-M ya. Both. M-A-A-M. Both. Maraming salamat po sa mga nakibahagi po sa kwentong ito. Patapos na naman po ang ating kwentuhan. Naway katulad ng isang kaninaya na nagpahayag ng napakalaking pananampalataya, tayo rin ay mabigyan ng pagkakataong makamit ang biyayang kaloob ng Diyos nang matugunan din ang ating mga pangailangan at makamit din ng kagalingan. Patuloy lang tayong manalig sa Diyos. Ako pong muli, ang inyong lingkod na si Reverend Father Ronnie David Cao, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish ng San Matias Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal sa mga may sakit na naghahangad na makamit ang kagalingan. Sa gabing ito, dito sa ating healing program na KLNJ, Episode 5, Season 9, ay mga biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Sa atin na sa Kanya ay nananalig. Kaya sa gabing ito, sama-sama nating purihin at pasalamatan ng Diyos. Ako pong muli ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez sa inyo'y nagpapasalamat at iniiwan ng paanyaya ng KLNJ Episode 5, Season 9. Sa ating napakalaking pananampalataya, makakamit natin ang hinihinging biyaya. Good night at salamat, kakaluguran. God bless po sa inyong lahat. Thank you and God bless po. God bless. Isang kinye, mimiraling takot, alanang karatunan, nakita mong gutgut, ating peligrong makabasaring lungkot,
mayap, ban mikabos. Kapag sukan, pa'y siralo, maging matatag, kami susubsub. Kaya ang ipipakit, inging kaya pantando, misyong dampanya, sanang subsub. Kinagyo ng Jesus, mi paldan tat kumayap, sumuyong lubos. Kinagyo ng Jesus, panalig kamot, maging mayap, ban mikabot. Napasyag taing lugod, yang pangsang alang patlod, nagdis na ningagod, yang patibet.